Ipagakpaypay sa kanya mo. Ngayon, diba talaga makamuha. Pwede magpaga sa balay. Nakauwi naman na daw siya, sabi sa akin ni Gunyang. Okay. Oo, nakauwi na siya. Kasi, hiwalay na sila ng pinsang ko. Hindi mo alam, nagkaroon sila ng relasyon. Patay na patayin si Andres sa pinsang ko. Alam mo ba yon? Hanggang nga doon palang kuratan ni Baak. Hindi payat. Tamakasulit ka niya na. Pagpanunutak pa eh. Delikado ata nga kami itong tanim sa'yo. Halinin na at magsaya dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Baak at Andres. Rabungay. Kaya ka matikas tuwi niya. Mukha pag-alaan sila. Umay. Tayag nito eh. Ano na talaga? Kasi Payag mo ni Judson. Hindi ko tunuuran ito. Napi ko din importante na ibaga. Namutin. huwag na yung mga agin. Nagkado nga pag-awisan na nga pagtungtungan. Ito pa yung nakasamsamag. Ano tayo baga na aja? Simse! Simse! Sprain! Artuyak! Kayo. Sprain! Ano kasarong kanya mo? Oh, ba't tinakasako na kanya, best friend? Papaya nga pinapanat dito eh. Sprain! Natin eh. Importante na ibaga kanya. Ano pa yung bagang best friend? Kapaanak kanyam. Ipagakpaypay sa kanya mo. Ngayon, diba talaga makamuha. Pwede magpaga sa balay. Anya ba di bagang best friend? Sa wakas, nagiinim mo lang. Duman siguro panty kasi kada brief nga nakasalapay dito. Ano boy? Ba't ngayon ka lang lumabas? Uy! Hayop ah! Bagong motor mo ah! Naka-violet bolts mo! Oh? Naka-RCB pa! Naka-lowage pa! Grabe ah! Asensado ka talaga no? Gwapo ay Oo! Kano bili mo dito? Purmaya. Pero hindi ko alam mo magkano to. Nakiupo lang naman ako dito. Saka nagkasakit kaya ako kaya ngayon ako lumabas. Ano? Ikaw? Tinamaan ng sakit? Buti hindi ka namatay. Ulol, masamang damo to. Marami pa akong tutumbang tubay to. Yung ba talagang alak yung inalala mo ano? Imbis na yung health mo yung atopagin mo, hindi. Alak. Pakialam mo ba? May ambag ka ba sa buhay ko? At nakikialam ka? Wala. Pero sayang naman yung lahi mo boy kung maaga kang mawawala sa mundo. Ba't mas marunong ka pa sa buhay ko? Gusto mo ikaw na tong nasa katayuan ko? Ayoko no. Kung puro alak lang din, wag na. Good boy to no. Ayaw mo din pala eh. Dami mo pang silita dyan. Nga pala boy. Alam mo ba kung bakit pinalaya si Andres sa kanila? Hindi. Bakit? Pero nakauwi naman na daw siya, sabi sa akin ni Gunyang. Okay. Oo. Nakauwi na siya. Kasi hiwalay na sila ng pinsang ko. Hindi mo alam, nagkaroon sila ng relasyon. Patay na patayin si Andres sa pinsang ko. Alam mo ba yon?
Pinsan mo? Saan naman galing yun? Tsaka nakita ko na ba yan? Si Pangga, yung pinsan kong Bo galing Iloilo. Maganda yun, boy. Kung makita mo lang. Eh, ang hulog na hulog si Andres eh. Eh, asan siya? Saan nakatira? Diyan, sa bahay ko. Hinahanap ko nga rin eh. Kini Andres nga eh. Nakita mo Rod? Mumayan na? Hindi nga rin eh. Pero ang alam ko, magkasama sila ng pinsan ko. Palihim silang nagtatagpo, boy. Bukit sa banat dayay. Nungat nung alumakay. Di nga umutog. Boy, kung makita mo lang yung pinsan ko, palong-palo. Ang laki ng harapan tsaka likuran. Talaga? Kaya mamunak to mamay nga Rod. Huwag ka na. Na ikaw, agawan mo pa yung best friend mo eh. Loko, hindi ko naman jojowain. Titikman ko, ay hindi. Titignan ko lang naman. Yan, iwanagin mo para walang gulo. Siguro, palong-palo talaga yun. Natulan ni Andres eh. Hindi naman basta-basta pumapatol yun. Selan din yun, kahit ganun yung itsura nun. Talaga, kung alam mo lang boy, pinakilala ko nga si Andres. Unang kita pa lang ni Andres, naglalaway na agad. Oh. Pero duda pa rin ako eh. Kasi, iba yung taste ni Andres. Ay, wala to. Alam mo boy, mahirap din yung palagi kang nag-uulam ng adobo. Siyempre, maghanap ka rin ng ibang putahe. Ibang putahe? Oo. Susi pa yun, naghahanap pa ng ibang putahe. Well, ano magagawa mo? Nagkamali nga lang kay Andres ah. Malay mo, dala ng katandaan, nananabik lalo. Oh, di ba? Ikaw ba? Di ka tumitikim ng iba't ibang putahe? Masarap yun, eat all you can. Ulyo ko, nagado nga mo. Tangan. Ay, pati kayam. Tagal sa pulo ni Kasinsin. Ay, kumain. At tingin lang ha. Oo, tingin lang. Hindi tikim. Anya ka, di bagang best friend? Napayaga na nalaingag. Anya? Kano pa best friend? Tunay pinanglokong titaon. Di nalanak ni Bak sa kan Andres. Di bali ni Kagawad. Nalaing ako. Okay sa bang best friend? Apay, nakamit mo ti kasta. Naghanos ka niya ni ba? Tapos, nakamit mo ti kasta? Kapay, paging kinabang ka mo ta, maribribli ka mo ti ka ng di kanyada ako. Kakubay man. Kasama no namunta nga nalaing kan. Kis di sa balang at imsi. Kung akong kay matitidjar na di daradji balay na ni Kagawad eh. Nagkulit ka niya. Tuwa talang mo makamaw. Kaya nga nakano kagawad nagpanggap. Hanggang nga doon palang kurta ni Baak. Hindi kaya't tamakasulit ka niya na. Pagpanunutak pa eh. Delikado ata nga kamitin tanim say. Hindi ka madanagan. Tsak bala ka niya. Kis sa balang tinga taon. Namuyo lagarudan. Di pa na nagpalaw. Nakarkaro ka rin. Nung may busti kurta ni Baak, apangin tanto sudan. Saan mo ngayon no umalis sa Jai? Pananta? Tapos daw panunok mo niya. Si kan Andres. Ay ayun tayo suna. Kinandres? Naguyong di ba ka na? Ang puno na tagawat ng Andres. Urik si Andres. Mga si Ajay. Idrama ko lang si Ajay na best friend. Mapaanin na. Ang umagin na anos. Kidnap. Naano sige pagpagam. Pagbating kang tupay tatan. Sa bagay, may ito na panunod mo best friend. Matita problemahin ti ka ng tanukan. Bating magpaga ako. Tuwa talang makamaw. Ang sa balay. One best friend,
Hindi ka matanagan. Isa ba yaw? Tantong malal daw yaw. Ang best friend, baka makalatapin ni Bak sa kanigunyang naunta di balayda. So, best friend, tagaw din.